taga General Santos City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa ako mga gipamati. Sayo mangguko nga nakatuon sa pag-inom. 16 anyos pa lang ko. Aron ninyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Tugayas tong maestra eh. Mari maestra nga permi malit. May meeting magkuno sila maamgod. Wala ka kadungog katong giingon sa atong president. Ako kabati eh. Busy ka magkuno ang cellphone nimo. Sikag duwa. Saban. Daan na. Tagay ta. Ansa? Ako'y kwarta eh. Aw, ako yung mga libre ron. Iniksunod, ikaw. Aw, sige, o ba? Okay. Pero di lang ta magdungan og gawas. Atong lipat nga ang atong president nga nagbantay na to. Grabe ha. Kusuga mo tunga ba sa libre oh? Halos di man mo tunga. Lami man din yung libre bay. Mao ka. Pero buang nga ha. Magpangita naman ko yun eh bay. Sukad nga gitudluan ko ni inom. Ganana kay ko. So ako yung master ni mo ani ron? Ha? Aw, unsa man di eh. Kung masakpan ko mga magpapa, ako maging inon nga ikaw may nagtudlo na ko yun eh. Gabi ha sa di mo Kalapad sa kong ulo. Hila pagking akong tiyan. Bangon ko para makakaon ako. Pwede, wa pa ka magmata diha do. Buntag na. Bata na ma. Bangon ako. Kalain gid sa kong kibat. Oh. Nganong nagtimi-timi ka man diha? Di man di kagahapon. Nga dugay man kang nauli. Kude. Kude nga naman ka. Lami isuka nga kung ikaw na. Ay, no ako. Kude na usa ka manintahon, oy. Rosa nga. Nahambutan niya, oy. Unsa iyang gikaon nga, isuka man. Awat na. Lapas mo ng bata. Ay mas muhi na dito. Ninting. Sakit mo eh. Diyon sa mga ni Wah, buhi di mundo. Maplastado. Mga kabkabon tadi ha. Kini mong pusot. Kini ka. Ay, gusto na sakit ka ng... Hindi mo pagpislit sa kupusod na eh. Di na ko patambal eh. Sayo ko nakaton sa pag-inom. Kinilagay madalag itas barkada. Huwag kadugayan, mauti akong gibati. Di na ko makatarong og kaon kay ako ramang isuka. Hangtod nga nakatrabaho ko sa usa ka fast food, isip crew. Sige lang ko mapasaran sa kaon. O naundang ko sa dihang hospital ko niadtong 2022. O unya. Ma? Kude, ngayo kinakamata ka nanak. Dinhi na ang doktor. Sa man kuno akong sakit ma. May gastritis ka kuno. Huh? Nagasgas na ng tinain mo. Siging palapas sa oras sa imong kaon. Maong likayin na ng bisyon ni mo ha, anak. Ma, may gitumar naman akong tambal. Gano'n niya amang gihapon ng akong gibati ma. Magsigilag sakit ang akong tiyan. O sakit na sa mga ipangihi. Unsa? Naunsa ka man di ay intawon ko di, oy. Sige mo balik ta. Maglisod kog diagnose sa imong sakit kay sa x-ray, doon ako'y nakitang obstruction sa imong small intestine. Pero ang result sa imong ultrasound, negative man. Unsa man ni Dok? Mo suggest ko kung uyon ka ha? Nga abrihan na tong imong tiyan. Ha? Agay!
Di lang ko itong gingon sa doktor may nga sa ganito. Ang sa ganito yan to, diagnostic laparoscopy mo mga siguro to. Exploration. Di lang ko ito ay. Dawa sa madlo ko. Gasto na po kayo. Hoy, Kodi, patuos doktor ha. Nabala ka baya ko anak. Patuog yun sa doktor kay magsigig balik-balik ng pagsakit sa imong tiyan. Paoperahan gid ko ninyo ma. Naoperahan gid ko. Pagtusok pa lang sa anesthesia, murag mihang ang akong batang. Successful ang operation. Apan, may mga complications. 1 week nga binhod ang akong hawak o wasap ko'y control sa akong hugaw. Ug ang diagnose sa doktor, may TB kuno ko sa tinai. Kay baga kuno ang akong tinai. Apan, dili ko siya sure. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, sayo ko nga nakaton sa pag-inom. Mga 16 pa lang ko. Og pirmi ko nga mapasaran sa kaon. Mao kani nakaingon sa akong gibati karon nga may TB ko sa tinai. Di ba ulcer man unta? Ikaduhang pangutana. Inig human ako og kaon, musakit og maayo ang akong tiyan sa ubos nga bahin. Ug makautot ko nga may sagol hugaw. Tungod ba ni sa tambal sa TV nga ako nga gitumar? Ikatulong pangutana. Nasab ko'y mapatian sa akong hawak nga sakit padong sa akong bukog sa may sampot. Tungod ba niya itong gitusok nga anesthesia nga usa ka buwan naman ang milabay human sa akong operasyon? Ikaapat o katapusan, nagsigi kog tumar karon sa tambal para TB. Unya, ingon ba yatong doktor nga dili sab siya sure nga TB ni? Di ba madaot ang akong kidney sa dosage ning tambala? Angay ko bang undangan ni sa pagtumar? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Cody. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa kini ang akong suliran. Anya na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako. Psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist ug mga drug related nga mga problema kay usa man ako ka drug addiction specialist. Kadtong wala pa mo hunong ug yup-yup dag shabu hunong nan taon mo dong. Maluoy mo sa inyong mama ug papa ug sa inyong kaugalingon. So kasi pamamahagis magpadala sa mga suliran rin ka na mo. Pwede ka padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw is he who does not trust enough will not be trusted. Musalig luguputa sa atong mga kaila, no? Depende po sa tao, no? Inyo sang sutao ng kiniya sa tao. Kung na siya track record, magsigig pangilan silang kauban, or bida mahinom-dominom ko sa among grupo nga, sus dakuas na disgrasya na mo. Ay, apil ko. Maayo kayo manulti. Pero wana, di na ikita antod karon. Dako kayong kantidad sa kwarta ang maulagi na nahug na lang sa unya-unya pila na katuig. Minom-dominom kumingon na ni bitaw musalig ta pero kuha na lang klasiha lang po ng tao. Nadawa si Cody, 33 years old, taga General Santos City. Single pa ni siya, no? Pag-iuka na ng General Santos City. Pero nagana kayong naanaan sa Mindanao dapit, no? Diya sa, of course, Davao City, si Rose, Ambag, Trinidad. Musta naman yung mga durian, Davao? Kagaya taon may Cebu. Diya sa Siargao, Maradao, Carajao, si Madam Juliet Kamingi o si Frank Kamingi. Ano ba may karumayo diha magturbi sa mong klase sa high school? I-reserve mi dag mga room sa inyong hotel, ma'am. Ug mga taga Zamboanga del Norte, Dr. Undogo, da sa Leroy ba inyo o Liloy? Diya sa Zamboanga del Norte. Dr. Villarias na diya sa Lloyd Vistel. Diya sa asa na ngayon Sarangani ba to? Okay, the whole of Mindanao people, kumusta? So, going back to our sender, si Cody, punto medical, sumasa na bati na to sa drama,
Ni Sergio Galulo din, nalimtan ako from Cagayan de Oro City ha, pero may gini siyang maminaw. Thank you kay sir ha. Unang pangutana ni Cody. Sayo kung nakaton o inom, mga 16 pa ang mga 16 pa ko og pirmi kong mapasaran sa kaon. Mao mang nakaingon sa akong gibati karon nga TB sa tinai, di ba ulcer masad ni or both. Tinimagong mag-inom ta, preparahan sa kung tabagan nito kung isang adlaw. Alcohol can impede absorption of vitamin B complex, specifically vitamin B1 or thiamine. Unsa may mahitabo sa katawo nga kulang og B complex, he is more prone to develop central and peripheral polyneuritis. Nya muluway sa niyang resistance to almost everything, no? Kung naay TB, usually ning TB manggod mag-originate sa baga na mudagan nga to sa laing parte sa lawas, no? So in order to confirm kung naabay TB ang imong tiyan, naatay mga laboratory workup, ulcer ba ka naatay mga gastroenterologist kudi nga ilaning tan-awon pinagi sa paggamit anang gitawag ng kahimanan nga endoscopy. Kini endoscopy mo na siya kamera murag linti nga musod diri sa imong baba down to the gastrointestinal tract, ma-visualize unsa na may kahimtang dito, makitaan kung naabay gas or ulceration at tatagan kag antacid baron like Primil-Ace, Primalin, Maylanta, daghang kay mga antacid or proton pump inhibitor like Omeprazole. Depende sa discretion sa mga tinding gastroenterologist. Sunod nga pangutana. By the way, wa pa di ko mahuman atong alcohol intake, no? Ug pasar-pasar sa pagkaon. O mga alcohol intake ka, makadevelop kag fatty liver, liver cirrhosis, and in the long run, bako lang maabot kang mahimong hepatoma or cancer of the liver. Kung ingon ning pari-pariha aning problema mag-ascites ka, may mga fluid sa muntian, dako. Unya, may-yellow ka. Tawag na mo jaundice, no? Imong kalimutawag imong panit may yellow. So manay talimadaan nga naa nay daot ang imong atay, no? Sunod nga pangutana, iniguman ako og kaon, musakit ug maayo ang akong tiyan sa ubos nga bahin ug makautot nga may sagol hugaw. Tungod ba ni sa tambal sa TB nga akong gipang tumar? Ang tambal sa TB kining isoniazid, rifampicin, itambutol ug pyrazinamide, di man siguro ni maka-LBM. You might be suffering from lost bowel movement or gastroenteritis or kining mauligi na kanang intestinal infection, no? Subak ko lang na mga kulira, mga intestinal problem, no? So, kung ingon ani, mauligi na mas maayo mo patanaw ka gastroenterologist. But for the time being, you may take loperamide or mga diatabs or lormide o Imodium para nga dili kay ka uncomfortable until such time nga makaabot ka dito og gastroenterologist. I'm sure na ada sa Jinsan na ay mga gastroenterologist nagpractice diya, no? Ulcer ba or TB sa tinai ang problema. Natay mga laboratory workup para. Katulong pangutana, naasab ko'y nabatian sa akong hawak nga sakit padong sa akong bukog sa mga sampot. Tungod ba sa atong gitusok nga anesthesia nga usa ka buwan naman ang nilabay human sa akong operasyon. Human sa imong operasyon gitagang kag anesthesia. But I don't think so nga after 1 month na pa ang epekto sa anesthesia. Kung sakit ang imong bukog, could be possible kung nakay TB somewhere nga mo na mapagitawag og TB of the bones, no? Posible na siya. So mauligi na nga once again akong suggest nga magpa-laboratory workup ka, X-ray, pinaka-basic, sputum exam, natay mga natay mga pamaagi pag-diagnose, no? Sa hospital setting ni siya. So wad-an na sa mga una-una nga mao to epekto sa anesthesia kay naa man ay duration ng anesthesia nga mawagtang na. Anesthesia is ginahatag na namo malagi na ay operasyon o naabay sakit para nga as the name implies mawa ang sakit, no? Sunod nga pangutana, nagsige ko og tumar karon sa tambal para TB. Unya ingon ba ya tong doktor nga dili pod siya sure nga TB ni or ingon nga hatag siya tambal TB dili siya sure. Mas maayo og magpa laboratory workup ka.
Ha? Basic chest x-ray, sputum exam, ha? Makita niya. Di ba makadaot lang sa kidney dosage mo. Ano yung mga tambala angay ba kung undang o pagtuman niya ni. Basin og ang ibasihan sa doktor ang imong signs and symptoms. Nag-ubo-ubo tingali ka, nag-hemoptysis o hematemesis, ay mga inguna ng mga problemahan, luwa ba kag dugo ba o nag-ubo og dugo o nang ninghatag siya ng mga TB. Pero kung dili sa sure nga TB ba ni, wala laboratory confirmation, sa katulong higayon, maingon ko nga magpalaboratorio ka. Parang kay peace of mind nga na naman ay tambal ang TB karon katong quadruple drug therapy, no? Balikon na ko INH para sinamide, pitambutol og kung sa limot na ako mo itong gimension na while ago. Basta upat na sila, no? Okay? So, inaot nakasabot ka sa akong gisulti ni mo Cody sa Jinsan regard nyo yung tanan sa Mindanao. Once again, ako si Dr. Rene Obra sa inyong mga medical problem at ni Ellen Batan sa legal ng mga problema. Salamat kayo sa makanan yung pagpaminaw sa Armen. Sa katag-greeting ni sa itong lugar. So, from Mula Baser sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak Armen. Daghang salamat o maayong adlaw. RMN. Good evening. Dunggan ninyo guys. Kini akong suliran. Mas nakita guys. Ang naging laban ni Mr. Long Pump ang bumangga, giba, magigipag-away pa sana doon mga idol, magang-maga ang ring kakabalting sa 3-pointer na kalimutan ng audience, magdala ng payong kakabola ni Harmsoy sa outside shooting, pero Ireland si Coach Ansay muntik pang mag-walk out doon, nagtampo pa si Harmsoy sa kanilang head coach, ayaw ipasok ang sarili sa laban. NBL Pilipinas at patutunghayan natin ang inyong idol, ang Stephen Curry Cono ng Pilipinas na si Mr. Long Pump, Manila MLB versus Taguig Generals. Maaga pa lang mga idol, kumakaway na para sa nag-aabang ng engine. Etong si Long Pump sa entry at first speed zone. Attempt ng Manila, nagmula na yan sa dalawang baldo at 3-pointer ni Harmsoy. Kaya etong pinakitaan ng Taguig na talagang tuloy na press mula kay Coco Sancho. Back 3-pointer. Comeback agad mga idol ng Manila. Pero one of three mula kay Long Pump with a good pass. Akala mo tres, pero assist pala yan ni Harmsoy. Biglang napatay mo mga idol ng Manila MLB. Wala pa sa halfway. Umabot na nga sa 17 puntos. Ang lamang doon, after timeout balik bench ang clean coach. Kaya nawalan ng sagabal ang Manila MLB sa loob ng court. Kaya konting nakahabol dito ang pupunan ng Manila. Pero mahirap pa rin ito sa Manila dahil defending champion na naman ang kanilang nakakalaban dito. 33-17 sa first quarter. Or sa Taguig. Second quarter, still wala pa rin ang sharpshooter ng MLB acting as a coach muna sa sideline hanggang sa umabot na nga mga ito sa 20 points. Biggest lead dito ng Taguig na high blood pa nga mga ito si Coach Ansay and unsuccessful ang kanyang naging challenge doon. Mas pinagdadaroan pa sila mga ito ng Taguig. Mas masahol pa itong nangyayari sa exhibition game. Long pump on the court. Baldog agad sa kanyang first offensive play dito sa second quarter. Siya nga pala mga ito ng video na to ay sponsored. Kung mahilig ka sa sports like basketball, boxing at iba pa, bisitahin na stick lang ang link na nasa comment section for more details. Para-refer sa kanil sa manalo ng tubig giveaways. Paalala lang mga ito, kapag meron kang ipapahirap sa mag-asasakyan, isa ito sa magandang diskarte sa pagdali na bumili mong sakit. Napagdali at hindi ka mahirapan sa pagtanggal. So, sa mga ito, sundan mo lang ang video na ito.
Yan ay. Sugay ko. Bigay si Joshua, binyak na inom. Sige, sige na. Yan eh. Kasi inom eh. Oy, thank you, ma'am. Sawadika. Arigato. Matsalam. Thank you guys, ma'am. May poster ka niya, ma'am. Printing, may poster ka. Babaw, ganang nakiutang ako. Shout out, Anay Gabel, shout out. Tracy Luman sa Rubodol. Kapoy mo naman si Postmaster niya, guys. Ay, thank you kay Ma'am Sawadika. Thank you kay Ma'am. So mga to guys, salamat sa inyong pagpaminaw. Nabusog ko guys sa akong merienda nga gulaman. Gulaman guys. Uy sa gulaman ragatas. Hi, good evening. Dunggan ninyo guys. Kini akong soliran. Mas nakita guys. Laugh trip ang naging laban ni Mr. Long Pump. Ang bumangga, giba, makikipag-away pa sana doon, mga idol. Magang-maga, ang ring kakabalding sa 3-pointer. Nakalimutan ng audience. Magdala ng payong, kakabola ni Harmsoy sa outside shooting. Pero Ireland si Coach Ansay muntik pang mag-walk out doon. Nagtampo pa si Harmsoy sa kanilang head coach. Ayaw ipasok ang sarili sa laban. NBL Pilipinas at patutunghayan natin ang inyong idol, ang Stephen Curry Kuno ng Pilipinas na si Mr. Long Pump. Manila MLB versus Taguig Generals. Maaga pa lang mga idol, kumakaway na para sa nag-aabang ng engine. Etong si Long Pump sa NBL versus Speed Zone. Attempt ng Manila ay nagmula yan sa dalawang baldo at 3-pointer ni Harmsoy. Kaya etong pinakitaan ng Taguig na talagang tuloy na press mula kay Coco Sancho with back-back 3-pointer. Comeback agad mga idol ng Manila pero 4 of 3 mula kay Long Pump with a good pass. Akala mo 3 pero assist pala yan Harmsoy. Tignan na ba tayo mga idol ng Manila MLB? Wala pa sa halfway. Umabot na nga sa 17 puntos ang lamang doon. After timeout balik bench ang Clean Notes kaya nawalan ng sagabal ang Manila MLB sa loob ng court. Kaya konting nakahabol dito ang pupunan ng Manila pero mahirap pa rin ito sa Manila dahil defending champion na naman ang kanilang nakakalaban dito. 33-17 sa first quarter in favor sa Taguig. Second quarter still wala pa rin ang sharpshooter ng MLB acting as a coach muna sa sideline hanggang sa umabot na nga mga ito sa 20 points biggest lead dito ng Taguig na high blood pa nga mga ito si Coach Ansay and unsuccessful ang kanyang naging challenge doon. Mas pinagdadaroan pa sila mga ito ng Taguig. Mas masahol pa itong nangyayari sa exhibition game. Long Pump on the court. Baldog agad sa kanyang first offensive play dito sa second quarter. Siya nga pala mga ito ng video na to ay sponsored. Kung
unboxing at iba pa, bisitahin at click lang ang link na nasa comment section for more details. Para sa atin sa malalim ng giveaways. Paalala lang mga kapag meron kang ipapahila sa mga sasakyan, isa ito sa napagandang diskarte sa pagtali na bumili mong gamit. Napagdali at hindi ka mahirapan sa pagtanggal. So sa mga ito, sundan mo lang yung video na ito. Kapag guys, kiniginaw mo ito talaga nagkaroon siya ang sikat. Ito lagot sa sa mga tatanong sa akin siya kung paano natin tatanggalan ang lakas ng atakyer. Mababa ang tatanong. Panoorin mo. What is up guys? This is Acid Grind. I'm Coach Ryan. Ano kayo kung paano mataas yung talon nyo. Pero ang target natin is single leg jump. Kung nasa bahay man kayo, wala kang space, ganun maliit, gawin natin yung talon. Okay? So, single leg jump, may isang paano. Okay? I-develop natin yung talon nyo. Guys, first drill yung gagawin natin para sa single leg. Gaya yung take squat. Pero, kailangan nyo tapos guys, kailangan sa paan nyo mataas. Gagawin nyo yun guys, 10 reps, pieces, right leg. Nagsasabi ka ng right, gagawin mo lang yan. Naiintindihan nyo guys. Then second drill natin, stationary lang guys. Pinakamataas na high is guys. Kailangan nyo gawin. Explosive pa rin. Para tumaas yung time. High is single leg. Hindi. Suki ko. 10 reps. Di guys, Joshua Abinyak na inom. Last drill natin. Gagawin nyo guys. Gani, kasi inom eh. Oy, thank you ma'am, sawadika. Arigato, matsalam. Thank you guys for ma'am, i-post na gawin niya ma'am ha. Trending na lang, i-post ka. Babaw ka nang nakiutang ako. Chapti tayo, shout out, Anay Gabel, shout out. Tracy Luman sa Rubodol. Kapoy mo naman si Postmaster niya guys. Ay, thank you kay ma'am Sawadika. Thank you kay ma'am. Sa mga to guys, salamat sa inyong pagpaminaw. Nabusog ko guys sa akong merienda nga gulaman guys. Uy, sa gulaman ragatas.